Lalawigan ng Pampanga, isinailalim na sa state of calamity. Narito ang report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Idineklara na ang state of calamity sa Pampanga dahil sa tindi ng pinsalang dulot ng nagdaang kalamidad at ng habagat. Resolution 8058 declaring the province of Pampanga state of calamity, approved na uno sa Guniang Panlalawigan. So all barangays makakagalaw na ho nito, and municipal level, yung mga calamity funds natin, magtulungan na ho tayo. Sa tala ng Office of the Civil Defense, aabot sa 794 na barangay sa Central Luzon ang apektado ng pagbaha. Halos 9,000 pamilya ang nananatili sa mga evacuation center. Halos 600 billion pesos na rin ang naitalang danyo sa agrikultura. Patay ang isang ama matapos matabunan ng lupa sa harap ng kanilang bahay sa barangay Gumatdang, Itogon, Benguet. Nakilalang biktima na si Derek Balakdaw, 56 anyos. Nirescue ng biktimang anak na natrap sa kanilang bahay dahil sa bagyo. Nailigtas niya ang anak, pero sa kasawiang palad, hindi niya nailigtas ang sarili sa pagguho ng lupa. Lumikas muna sa kanilang mga kamag-anak ang ilang residenteng nakatira malapit sa pinangyarihan ng landslide. Patay rin ang 41 anyos na ginang matapos matabunan ng lupa dahil sa landslide sa barangay Poblasyon sa Kibungan, Benguet. Maglilinis lang sana ang biktima ng babuyan nang mangyari ang insidente. Ayon sa PDRRMO, 6 na ang kumpirmadong patay dahil sa bagyong Egay sa lalawigan. Every now and then ay may nag-i-erode, no? So as with also sa mga other areas natin, sa mga kabahayan, mga kabundukan natin, nakikita natin na merong mga bagong mga landslide na nangyayari dito. So again, inuulit natin na mag-ingat sa ating mga kababayan sa mga areas na ito. Patuloy pa rin ang clearing operation sa mga naitalang landslide at rockslide. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa GMA Integrated News.